ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Aking po hindi na tayo tumayo. Dahil tayo tumayo mga minamahal bilang paggalang sa salita ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Dadalhin natin po minamaral ating beloved Lord preacher, Brother Buboy Nier. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Let us pray. Upo dagilan mawagpala naming Diyos, sa manamin sa langit namin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Isus muli. Sa maghapon, ang taos puso po kami nagpapasalamat, lumuluwalhati, sumasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat po, mahal na Panginoon, sa iyong paglangis sa bawat yugtoon, manalagawa yung sinagawa. Ang mga papuring awit, mga patutuo, awitin ng mga awit, ipinadama sa amin napakatamis na presensya. At ang katapatan ng mga anak na patuloy, tumatalima sa kautusan ng pagbibigay. Muli, narito kami sa pag-aaral ng mga salita, ngunit sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta or the beloved evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, kami munang lahat na nikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo na magus sa krus ng Kalbaryo. At buksan mo po ang aming mga pangunawa at kaisipan sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Lalong-lalo na aming mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook at sa aming mga beloved visitors. Habang aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng pag-alinlangan, demonyo ng antok, cast out! We bind the power of darkness, cast out from us, and we say, word of the Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Pabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal, at ating pong hinahanap yung mga bata. Dito kayo sa harapan para sabay-sabay tayong mag-aral ng salita ng Diyos. Inyo pong masubaybayan itong napakahalagang aralin sa araw na ito. Palakpakan muna natin ng malakas ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Tayo po ay bumabati ng may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings na ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanilang buting mga anak, mga apo, mga manugang, at sa ating mga beloved visitors, welcome po kayo kung mayroon tayong kasamang mga bisita. Narito po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At hindi po nga pinapaabot ang pagbati sa ating mga live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Siyempre po sa ating minamahal na mga kapatiran. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. At medyo talagang kapos na tayo sa oras at napakabilis. 3:00 po imponto, maminamahal. Kaya yung ating minamahal mga kapatid na iba, mayroon ng sariling usap-usapan sa likuran, mayroon na mga ginagawa dahil siguro naiinip na. Medyo huwag kayong mainip, maminamahal, dahil mahalaga po ang pag-aaralan natin sa araw na ito. At narito po tayo upang ibigay ang papuri, pagsamba, pagluwalhati. Kaya irespeto po natin ang banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Huwag po tayong magkakanya-kanya ng gawa dahil narito po tayo upang obserbahan ng ating mahal na Panginoon ano po ang dapat nating gawin. Siya ay ating mapalugdan. Open your Bible in the book of Proverbs, chapter 16, verse 18, maminamahal, kindly. At medyo talagang kunting bilis lamang sa mga nagbabasa dahil kapos na tayo sa oras. 3:00 na po. Praise the Lord, kindly. Holy Supper po ngayon. Aklat po ng Kawikaan, Kabanata 16, talatay 18. Ang kapalaluan ay nagpapauna sa kapahamakan at ang mapagmataas na diwa ay sa pagkabuwal. Amen. Atin pong pag-usapan, maminamahal, ang patungkol po sa ego. Pride equals sin. Instead, stay humble. Ito po, maminamahal, very catching.
Ulitin ko po, mga minamahal, pag-usapan po natin, pag-aralan po natin yung pong ego ng tao na nagiging pride na ang suma total daw diyan ay isang napakalaking kasalanan na imbes ang ating pairalin bilang mga Kristiyano ay yung pagiging mapagpakumbaba. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. There's, sabi po rito, pride goeth before destruction, and a haughty spirit before a fall. Binasa kanina, ang kapalaluan, pride, ay nagpapauna sa kapahamakan at ang pagmamataas na diwa ay sa pagkabuwal. Alam niyo, maminamahal, lahat po ng tao, lahat ng Kristiyano, ikaw man ay kaliligtas lamang, ikaw man ay matagal na, talagang hindi mawawala ito. Kaya nga dapat nating pag-aralan para atin pong matugay-gayan ang ating mga sarili. Kung mayroon tayo dito, huwag na natin itong uugaliin. Atin munang intindihin ano pong ibig sabihin ng ego. Ang ibig sabihin ng ego, yabang. Ang sabi sa English Dictionary, a person's sense of self-esteem or self-importance, a boast to her or to his ego. Psychoanalysis, the part of the mind that mediates and is responsible for reality testing and a sense of personal identity. An inflated feeling of pride in your superiority to others. Ito daw po ang ibig sabihin ng ego. Ibig sabihin ng ego ay personal. Isa-isa na mayroon ang tao, nang sabi nga rito, maminamahal, gusto niyang siya'y pahalagahan. Siya'y bigyan ng pansin. While pride, ang pride ay pagmamataas. A feeling of deep pleasure of satisfaction derived from one's own achievements, the achievements of those with whom one is closely associated, or from qualities or possessions. Consciousness of one's own dignity, a feeling that you respect yourself and deserve to be respected by other people. Ito na po. Ang resulta po ng ego, maminamahal, kapag ito na po ay maramdaman ng tao, lalo na ng Kristiyano, darating na po ang tinatawag na pride. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Itong pagmamataas, ito na yung palagi naming tinatalakay dito, tinutukoy dito, na dati-rati, nung tayo dumating sa iglesyang ito, kahit magwalis, maglinis ng mga CR, gaano mang kalaki ang ating narating, atin pong mga pinag-aralan, ating mga trabaho, ang masunuri natin. Ginagawa natin ang lahat dahil talagang nakita, maminamahal ng Diyos, kung paano ka pagpapakumbabain. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pero nung nagtagal, maminamahal, nakakalimutan ng mga Kristiyano na minsanan na po silang binago ng malapay na wala ang ego, na wala ang pride, dahil kung ito'y paiirali ng bawat isa sa atin, ang sabi rito, ito daw po ay mas malaking kasalanan. Na wala pong Kristiyano na dapat makikitaan ng talagang mapagyabang, mapagmataas. Amen. Hindi ito ugali ng mga tunay na Kristiyano. Kaya kapag sinasawayan, karakadaka, tiklop tuhod, nagpapakumbaba, nakikinig ka agad. Pero kapag hindi na yan naririnig, yabang na at pagmamataas ang ating makikita, isang tiyak na bagay, may ego na bumabalik at nariyan na po ang pride. Palakpakan po natin ang ating malapain. Nakakatakot! Dahil sa mga Kristiyanong ito, sa ating mga pag-uugali, ito daw po pala ay napakalaking kasalanan. Na alam naman natin, maliit na kasalanan, ibulid tayo sa dagat-dagatang apoy. Lahat magsabi ng praise the Lord.
Lahat pagsabi ng praise the Lord. Kaya kapag tayo'y sinawata, tayo'y pinagsabihan, karakadata tayo'y makinig. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Basahin natin ang Isaiah, chapter 14, verses 12 up to 15, din italon sa 19 hanggang 23. Dahan-dahan lamang ang basa. Isaiah, chapter 14, verses 12 to 15, italon sa 19 hanggang 23. Kindly. Amen. Ganito po ang pagkasabi, ano't nahulog ka mula sa langit o tala sa umaga, anak ng umaga? Paanong ikaw ay lumagpak sa lupa, ikaw na siyang nagpahina sa mga bansa? At sinabi mo sa iyong sarili, ako'y sasampa sa langit, aking itataas ang aking luklukan sa itaas ng mga bituin ng Diyos. At ako'y uupo sa bundok ng kapisanan, sa mga kaduluduluhang bahagi ng hilagaan. Ako'y sasampa sa itaas ng mga kaitasan ng mga alapaap. Ako'y magiging gaya ng kataas-taasan sa 15. Gayon may mabababa ka sa Sheol, sa mga kaduluduluhang bahagi ng hukay sa 19. Ngunit ikaw ay natapon mula sa iyong libingan na gaya ng kasuklam-suklam na sanga, gaya ng bisan ng mga patay na tinaga ng tabak na bumaba sa mga bato ng hukay, gaya ng bangkay na nayapakan ng paa. Ikaw ay hindi malalakip sa kanila sa libingan, sapagkat iyong sinira ang iyong lupain, iyong pinatay ang iyong bayan, ang angkan ng mga manggagawa ng kasamaan ay hindi lalagi magpakailanman. Mangaghanda kayo na pumatay sa kanilang mga anak dahil sa kasamaan ng kanilang mga magulang, upang sila'y huwag magsibangon at ariin ang lupain at punuin ang ibabaw ng lupa ng mga bayan. At ako'y babangon laban sa kanila. Well, Sabi, Lucio, hanggang doon lang. Hanggang 19 lang, maminamahal. Amen. Praise the Lord. Palakpakan muna natin ang ating malay. Pagpalain po ng ating Diyos ang mga salita nating binasa. Praise the Lord. Medyo ang layo ng interpretation ng Tagalog. Sa English, ang sabi rito, how art that fallen from heaven, O Lucifer? Dito po sa Tagalog, ang sabi rito, anong nahulog ka mula sa langit o tala ng umaga? Walang tala ng umaga ditong binabanggit. Mukha yatang ang nag-i-interpret talaga nitong Tagalog ay mukhang talagang malaman natin na walang espiritu ng Diyos. Pero ganun pa man, para lang maintindihan natin, talagang himay-himay natin. Sinabi rito, ang pinag-uusapan kung paanong bumagsak, maminamahal, mula sa langit. Dahil si Satanas na si Lucifer, ang tinatawag dito, ay dati-rati maminamahal ay talagang napakagandang anghel. Pinagkatiwalaan, walang binabanggit na siya sa kanang kamay, siya ay sa kaliwang kamay. Basta pinagkatiwalaan, pinakamagandang anghel na gawa ng Diyos, maminamahal, na nagkaroon ito ng ego, nagkaroon ito ng pride. Nang sabi niya, I will be like the Most High. Pwede ba natin maminamahal, ikumpara ang ating mga sarili, ginawa lang tayo ng may likha, palayok ka lang, ginawa ka na nagpapalayok, palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Pagkatapos magyayabang ka, magsasabi ka na ikaw ay magiging katulad ng lumikha sa iyo. Amen? Lahat ng may ego, lahat ng may pride, na Kristiyano na, nang sabi rito, maminamahal, ang suma total ay ikaw ay isang makasalanan, kapag ito'y pag-uugali mo, ay hanggang ngayon, pinag-uugali mo pa rin, ang tawag sa iyo, maminamahal, wala kang pagkakaiba kay Lucifer, kay Satanas. Palakpakan po natin ang ating malapin. Masakit na katotohanan, pero ito ang katotohanan, sinabi ng banal na kasulatan. Kaya nagalit ang Diyos, maminamahal. Nagalit ang mahal na Panginoon. Ano pat, nilikha lang kita? Ano pat, pinagaling lang kita sa karamdaman mo? Nagbago lang ang buhay mo? Hinango lang kita sa lusak ng kasalanan, dinala dito sa buong katotohanan, pagkatapos ngayon magyayabang ka na. Amen? Magmamalaki ka na, magmamalaki na tayo. Amen? Amen? Ito ang bumihag sa lahat ng mga Kristiyanong nawawala na at hindi na natin nakakasama ngayon.
Yan ang katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lalong-lalo na, sabi na nag-exhort ng giving dito, mga minamahal, makinig na tayo ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Dito na tayo sa loob. Tayo na po ay makinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Anong ginagawa natin? Meron tayong ibang usap-usapan diyan sa gilid, sa likuran, kung saan-saan. May nagpapaalala ang mahal na Panginoon. Si Brother Dan Ruiz, Dan Ruiz, dinala sa impyerno. Nakita niya mga Kristiyano doon. Walang ibang ginawa, maminamahal sa gawain. Nakita niya, nandun sa impyerno nung mga matay. Yung pala'y naninigarilyo, umiinom ng alak, ano pa maminamahal? Hindi namumuhay na may kabanalan. Nagtanong si Brother Dandan, Ruiz, bakit malapay nandito ito mga Kristiyano? Sabi ng malapay, sabi ng anghel na nag-guide sa kanya, yan yung mga Kristiyano na hindi nakikinig sa pulpito. Sarili nila ang kanilang sinusunod. Grabe ang ego, grabe ang pride. Say, kapag Kristiyano ka ng totoo, masunurin kang Kristiyano. Nakikinig ka na Kristiyano dahil hindi ka na nabubuhay sa sarili mo, kundi si Kristo na tumubos sa iyong mga kasalanan, nagbigay ng kanyang buhay, ibinigay ang kanyang sarili sa krus ng Kalbaryo. Hindi ikaw ang ipinako ang mahal na Panginoon na naawa at nabag sa iyo. Ngayon mo minamalakala mo, yun na nga yung kasabihan, ang langaw na katungtong sa kalabaw, akala ng langaw, mas malaki pa siya sa kalabaw. Ang Kristiyano na laging Kristiyano, akala nila, Kristiyano na sila, wala nang pagkakamali. Grabe ang pride, grabe ang ego. Hindi na magpasita, hindi na magpasabi. Ang sabi ng Biblia, pride, go it first before destruction. Mauna muna ang kayabangan, mauna muna ang pagmamataas, bago ka mapahamak. Bago ka mapahamak, narito ang mga mangangaral, nagmamahal sa'yo, pinangangaralan ka. Tingnan mo ang sarili mo, dahil kung mahal mo yung sarili. Kaya nga, mga palo, mga paalala, nariyan, amen. Nung overnight lang maminamahal, sabi ng ating mga ngaral, kapangangaral lang ng pagbibigay, hindi mo naman sinusunod. Napapakinggan mo nga na napakahalaga ng pagbibigay, pero binabaliwala mo lang. Tama nga naman, sabi ng ating mga ngaral. Tama nga naman. Anong kahalagahan ng pakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan sa pagbibigay na hindi mo naman ginagawa ang pagbibigay na may katapatan? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ganon din ito. Nangangaral tayo dito. Tayo po naman ay seryoso. Lahat kayong mga seryoso. Pinagpala kayong lubos dahil ang mahal na Panginoon nakatunghay sa inyo. Binabantayan kayo na kayo'y gusto talagang lumago sa inyong buhay espiritual. Kaya laging nakatuon ang iyong isip, ang iyong pakinig, ang iyong puso. Nandun palagi sa mahal na Panginoon, nandito sa pulpito. Dahil wala tayong ibang business dito. Kapag nandito tayo sa gawain na malapain kundi, purihin, pasalamatan, ibigay ang pinakamataas na pagpapahalaga sa iyong kaligtasan dahil ikaw ay tinubos ni Kristo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At grabe maminamahal, imagine, nag-isip lang si Satanas, nag-isip lang si Lucifer, nang sabi niya, I will be like the Most High. Ang sabi ng banal na kasulatan, gagapang ka sa lupa, doon ka sa bottomless pit, doon ang kalalagyan mo. Ayan, nabasa natin. Kaya itala ninyo yun. Amen. Amen. Isaiah chapter 14 verse 12 to 15 at 19 to 23. Amen. Ano pa? John chapter 8 verse 42 up to 47. Kindly, basa. John chapter 8 verse 42 hanggang 47. Praise the Lord. Amen. Dito po sa Juan ng Kabanatay 8 ang talatay 42. Amen. 42 hanggang 47. Amen. Sinabi sa kanila ni Jesus, kung ang Diyos ang inyong Ama, ay inyong iibigin ako, sapagkat ako'y nagmula at nanggaling sa Diyos. Sapagkat hindi ako naparito sa aking sarili, kundi sinugo niya ako. Bakit hindi ninyo napag-uunawa ang aking panalita? Sapagkat hindi ninyo mangyayaring dinggin ang aking salita. Kayo'y sa inyong amang dyablo, at ang mga nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin.
Siya'y isang mamamatay tao, buhat pa ng una, at hindi nananatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang kanya, sapagkat siya'y isang sinungaling at ama nito. Ngunit dahil sa sinasabi ko ang katotohanan, ay hindi ninyo ako sinasampalatayanan. Sino sa inyo ang makasusumbat sa akin tungkol sa kasalanan? Kung sinasabi ko ang katotohanan, bakit hindi ninyo ako sinasampalatayanan? Sa 47, ang sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos, dahil dito'y hindi ninyo dinirinig, sapagkat kayo'y hindi sa Diyos. Palakpakan Amen. natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos, dahil dito'y hindi ninyo dinirinig, sapagkat kayo'y hindi sa Diyos. Bato-bato sa langit, ang tamaan ay ang sakit. Di po ba? Amen. Kaya nga, maminamahal ang mga mangangaral. Ganun na lamang ang pagpapahalaga sa bawat mananampalataya. Lalo na mga nangangasiwa. We're just like our pastor, our assistant pastor, their beloved children. We care for souls. Dahil hindi biro, maminamahal, ang sabi nga ng ating malaibanghelista, kahit magbayad ako ng 1 milyon sa isang kaluluwa, gagastos ako para lamang ang isang kaluluwa na yan huwag mabulit sa dagat-dagat ng apoy, aming masagip, aming maipresenta sa kamay, sa harapan ng ating malapain para magmana yan ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya gaano man kasakit ang salita ng Diyos, ipangaral namin. Amen? Nung araw, maminamahal, ako na mismo ang nagiging halimbawa. Dahil grabe ang pride ko nung araw, grabe ang ego ko. Galing ako sa Baptist. Katunayan, talagang kung gumraduate ako sa Bible School, pastor ako ng Bible Baptist Church. Sa totoo lang. Pinag-aralan, pinagsusulugan ng kilay. Pero grabe ang pride. Pagdating ko sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, iniisip ko, wala naman akong kasalanan, pero pag tinawag ako ng ating beloved parents in the Lord, patatayuin ako. Minsan nga, Bible study, overnight. Tatayo ako dahil taga-arrange ako ng ating lyrics. Yung paandong araw kasi, mano-mano yan. Naranasan ko, mano-mano yan. Isasalang namin yung plastic. Makikita ninyo. Ngayon, ang ganda na eh. Andun lang yung ating taga-operate, pero nababasa na natin dito. Nung araw, talagang grabe ang ano namin. Mano-mano. Ay sabi ng ating beloved and honorable assistant pastor, tingnan mo yung pamangkin ko. Nung araw, sabi niya, hindi pa binago. Grabe ang pride nito. Grabe ang ego nito. Sabi sa akin. Sabi ko, hindi ko na malaman sarili ko dahil ako na naman. Sabi ko, pero isip-isipin mo, talagang paniniwala ko nung araw, maminamahal, dahil ang aking mga pinsan, mga beloved daughter and son ng ating beloved parents in the Lord, hindi na sila nakikisalamuha sa sanlibutan, sa mga gawaing sanlibutan. Hindi na sila nakikisa. Ang sabi ko, ano na kayang kaligayahan nito mga beloved babies na ito? Ako ang pinakamatanda sa kanila. Dahil ang mama ko ang pinakamatanda o pangalawa sa pinakamatanda. Kaya sa magpipinsan, ako ang isa sa pinakamatanda. Sa madaling salita, maminamahal, napakasimple ng aking mga nagawang mga pagkukulang, mga pagkakamali, pagkakasala, lalong-lalo na maminamahal, yung hindi talaga ako sumusunod. Isa ako sa nagre-rebuild, isa ako sa kumukontra sa sinasabi ng ating dearly beloved pastor. Sa ating beloved mama, baw na baw ako dahil palda lang makita ko, nanginginig na ako sa takot dahil grabe talagang tapang, parang naalala ko yung mama ko, pero matapang na sa katuwiran. Matapang na talagang tinuturuan kaming mga pamangkin ng triple, kung baga sa standard ng iglesia. Dahil ang mga beloved babies, twice ang kanilang standard na pagpapasunod. Kung kayo, once lang. Ang mga beloved babies, twice. Kami ng mga pamangkin, 3 times. Ganon. Wala akong magawa, maminamahal, kundi iyuko ang aking sarili. Kainin lahat, pakinggan lahat. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Dahil kung totoo silang durug na ako, maliit na ako, walang-wala na ako, alikabok na ako. Pero kailangan kong sumunod. Dahil sinong nagpagaling sa aking karamdamang AIDS? Sinong nagbago sa aking buhay? Naggrabe ako sa sanggano. Gumagamit ng drugs.
Sinong nagbago sa, grabe pagka nagsasalita, may kasamang mura. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung dito ako talaga maituwid ng gusto, alam ko, ikaw ang nakababatid sa aking buhay, sa aking sarili. Wala akong magagawa, kundi makinig sa ating dearly beloved pastor. Beloved Mama Dear, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung hindi ako nakinig, maminamahal, sino ang makapagturo ngayon sa inyo? Sino ngayon ang makapagturo ng nitong buong katotohanan na kinakailangan i-challenge ang lahat mula sa mga tumatayo sa pulpito, mga choir member, lahat ng mga mananampalataya, aming mga kapwa mga ngaral. Sino mag-challenge, paminamahal, na minsanan pa kami ay tinuwid. May mga pride kami, may mga ego kami, pero alam namin na kasalanan yan. Ngayon, maminamahal, nakapagturo na kami. Bakit? Dahil dinurog ang aming ego, dinurog ang aming pride. Wala kaming magagawa kung di sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Dahil hindi kalooban ng Diyos. Nang ego mo, Kristiyano ka na, mayroon pa rin. Ang pride mo, okay sana kung fried chicken, masarap kainin. Hindi makakain ang pride. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Masita ka lang, mapagsabihan ka lang. Amen? Minsan gaganti pa, magsasalita pa. Darating ang araw, buwiltahan kita. Yung grabing mga salita, darating ang araw, buwiltahan kita. Akala nila, maminamahal, mga tunay na mga Kristiyano, walang nagtatanim ng sama ng loob. Walang sama ng loob sa kanilang mga sarili. Ang sabi ng Biblia, huwag mong pababain ang araw. Huwag mong palubugin ang araw na hindi ka nakapagpapatawad at hindi ka nagpapatawad. Dahil kung hindi mo gawin yan, grabe pa ang ego mo, grabe pa ang pride mo. Sasabihan ka, maminamahal, grabe naman. Bakit pa kasi kami pinulong? Bakit pa kami pinagsabihan? Alam ko naman yan na talagang ginagawa namin. Kaya nga pinulong, pinagsabihan ka, may meeting dahil mayroon kang ginagawang labag. Hindi tama. Kaya ikay napagwikaan. Pag napagwikaan, huwag ka kagad mag-retaliate. Sana hindi mo na sinabi. Alam ko naman yun. Alam mo na pala. Bakit napagsabihan ka? Dahil may ego ka at may pride ka pa, Brad, sis. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kinakailangan mabura yan, maalis yan, walang retaliation. Hindi nagre-retaliate ang mga anak ng Diyos. Sinabi ko nga sa inyo, maminamahal, ating beloved ordained preacher, Rap Blanco, nagkrusada sa Bicol, habang siya'y nangangaral, nagcha-challenge, pinag-aalis nga nung yung may bahay, yung mga revolto lahat, galit na galit yung mga pamangkin yata o yung ibang loved ones. Nandun nagpipreach pa, sinuntok. Dito pa, sinuntok. Nung tinamaan ng kanan o kaliwa, sabi pa ng ating beloved ordained preacher, andito pa ang kaliwa, isa pa. Grabing humbleness! Grabing pagpapakumbaba! Ngayon, maminamahal, pagsabihan tayo, tinutuwid tayo, sinasabihan tayo sa ating mga pagkakamali dahil mahal na mahal tayo ng ating mahal na Panginoon. Dahil kung walang pagkakamali, hindi sinisita. Ang sabi ng Biblia, hindi ka mahal ng Diyos. Ikaw ay hindi tunay na anak ng Diyos. Ikaw ay anak ng buho. Hindi ka tunay. Ikay anak-anakan lamang. Ang mga tunay na anak ng Diyos, pinaalalahanan. Tulad yung kanina, ating minamahal na kapatid, hirap siyang mag-explain sa kanyang kalagayan. Ang ibig lang sabihin ng ating minamahal na kapatid, kung hindi totoo ang Diyos na kanyang pinaglilingkuran sa ministeryong ito, wala na sana siya. Disinsanay, wala na siya. Isa po ako sa nakarating doon sa kanya para ipanalangin siya. Twice ang ating beloved preacher na ating napag-utusan. At yan, maminamahal, hindi malaman kung ano. Dahil ang doktor talaga, maminamahal, sinabi mismo ng Ecclesiastes chapter 3 verse 10, hit and miss yan. Pag-aralan lang ang ating katawan, amen? Pag-aralan lang ang ating katawan, hit and miss. Ang doktor, magtiwala ka sa ating mahal, magtiwala tayo sa ating mahal na Panginoon. Isang tiyak na bagay, yung pinsan ko po, andito siya. Gusto niya naman, gustong humingi ng pera para makatulong. Sabi ko, wala akong maitutulong pagsalapi, pero may maitutulong ako. Ang karamdaman mo na bunga ng kasalanan mo, yan ay gagaling kung maglingkod ka sa ating mahal na Panginoon. Walang doktor na kailangan, walang medisina na kailangan, walang operasyon na kailangan. Magtiwala ka sa ating mahal na Panginoon. Dito na po siya sa gilid. Nagsi-CR, dito na nagdudumi, nandiyan na lahat. Pumunta siya rito, nagpabautismo.
Sabi nga ng bautismo, ayaw nila dahil baka papasok yung tubig doon sa kanyang operasyon. Pero grabing pananampalataya ng aking pinsan, maminamahal. Anong nangyari, maminamahal? Hallelujah, pabalik-balik siya. Talagang tumanggi na siya doon sa doktor. Ayaw niya na magpa-opera. Ang sabi na, mamatay ako mabuhay. Maglingkod na ako sa Diyos. Nasumpungan ko ang tunay na gawain. Ang tunay na Diyos na magpagaling sa aking karamdaman. Ayan, maminamahal. Sa kahabagan ng mahal na Panginoon, nag-umpisa yung ating mga pamimigay ng leaflets. Isa na siya sa nagdadrive ng motor kahit nakatabingi yung kanyang sarili dahil gusto niyang makatulong, gusto niyang mabayaran ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Ginawa sa kanyang buhay. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng ating binasang talata, ye are of your father, the devil. All he do to all the people is to lie. To create lie. He's a liar. He's a father of it. Sabi dito. Ating nabasa. Imbis maminamahal, hallelujah, tayo'y mag-retaliate. Tayo'y magalit. Magpasalamat tayo na ituwid ka. Ikaw nga ay tunay na anak ng Diyos. Ika'y napaalalahanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ikaw ay talagang mahal na mahal ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ng ating mahal na Panginoon, ang ating beloved Dr. Scientist Dr. Leonzo Herrera. Sa dako ng PEC, Pampanga. Sa may dako, maminamahal ng sa may paanan na mismo ng Arayat. Dati siyang presidente ng PEC. Pinag-anuhan siya, pinagpipetisyon siya, pinagwiwikaan ng mga hindi magaganda. Sabi na wala akong kasalanan. Scientist po, siya po yung nag-imbento ng mangga na dati-rati, maliit lang, pinapalaki niya kasing laki na ng papaya at pinakamatamis pa, mas matamis pa sa gimaras na mangga. Sabi niya sa akin, dahil kumpare ko, kasama namin diyan sa Pampanga, inaanak si Divine, sabi niya, beloved OP, grabe ang ginawa ng aking mga co-teacher. Pero sabi ko, sinabi ng 12:19 ng Roma, vengeance is mine, saith the Lord of hosts. Ang sabi ko sa kanya, huwag kang mag-alala. Pinapalis siya sa bahay nila, doon kasi siyempre presidente siya ng PAC, siya maminamahal mayroon siyang isang unit doon. Pinapalis na siya dahil papalitan siya ng panibagong presidente. Ang sabi, anong gagawin ko? Sabi, maghimala ang mahal na Panginoon. May in-inquire siyang lupa. Wala siyang ginastos, paminamahal, ilang ektarya ibinigay sa kanya ng ating mahal na Panginoon. Kung lumaban siya, sabi na matanda na ako para ako lalaban. Pero nagtitiwala ako sa ating Diyos na pinaglilingkuran. Buhay at totoo ang Diyos. Magpapaubaba lamang ako. Susunod lamang ako sa kalooban ng mahal na Panginoon. Sumunod ang scientist. Grabe, maminamahal, ang pagpapala. Dalawa niyang anak nasa States. Ang isang anak niya maminamahal, talagang pinagkaluban ng magandang hanap buhay. Lesson ako ng Magalang. Grabe, maminamahal, pinagpalang lubos. Sabi niya, totoo pala, ang sinabi ng Biblia, magpakumbaba ka lang. Nung binuweltahan ang kanyang kalaban, maminamahal, hindi na siya nagsalita. Hindi na siya nagsalita. Dahil grabe po, talaga ang sabi nga ng ating mahal na pastor, magbiro ka na sa kubra, wag lang sa mga anak ng Diyos. Grabe maminamahal ang ginawa sa ating beloved scientist, brother Leonzo Herrera. Alam niyo, maminamahal, siya ay itinaas. Siya maminamahal ay talagang ginabayan ng mahal na Panginoon. At yung mga gumagawa sa kanya, maminamahal, ng mga kabaluktutan, ang iba'y nangamatay, ang iba'y idinidimot, ang iba'y inalis sa kanilang serbisyo. Imagine. Kaya nga kanina, sinong hindi makukonvict? Sinong hindi makukumbinsi? Sinong hindi maniniwala? Sabi ng ating minamahal na kapatid kanina sa kanyang testimonya, sabi niya, may kakayahan ako para ayusin yung aking kamay. Dahil nakuryente siya, malapit na o during palapit ang ating anniversary, nakuryente siya dito. Nahawakan niya yung kuryente, ang layo ng ating off, andun lang sa likod pa ninyo.
Ang sabi niya, kaya kong ipagawa ito at gagaling maayos. Pero naalala ko, ang kabutihan ng Diyos, siyang gumawa, na ako'y iniligtas sa tiyak na kamatayan. Di ba, kung iisipin mo, kung tutusin mo, kung grabe ang pride, grabe ang ego, abay talagang ipapagawa, may kakayahan. Amen? Yan lamang ay halimbawa sa mga kapatid natin na totoo. Kapag marunong kang magpakumbaba, marunong kang sumunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon, ang Diyos ang maluluwalhati mo, hindi ang sarili mo. Amen? Amen! Bakit? Dahil ang mga taga Jesus Miracle Crusade International Ministry ay nabubuhay na po sa mga himala. Araw-araw yan na ginawa sa kanilang buhay. Amen! Praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Grabe po, ang daming mga halimbawa. Ang ating mahal na pastor, kung paano siya nilinis, paano siya talagang hanggang ngayon, sana'y hindi tayo nagtamasa ng kasaganaan, ng kagandahang loob ng ating mahal na Panginoon ngayon kung hindi natuto ang ating mahal na pastor magpakumbaba. Matutong ibaba ang kanyang pride, ang kanyang ego. Grabe. Imagine saan ka nakakita, nangangaral, well-known evangelist, pero araw-araw papuntang Novaliches hanggang Quiapo, hindi lang 10 bisis papunta, 10 bisis pa uwi, isang barong lang, pag sumabit pa, punit, sinusursi lang ng ating dearly beloved assistant pastor, abogado yan, one sim na lang, maging abogado na, pagkatapos politician pa, iniwan ang lahat, grabe maminamahal, grabing pagpapakumbaba, grabing pagdalilinis, dahil ang kanyang katuwiran, ang sabi niya, kung hindi totoo ang Diyos, kung walang Diyos, sinong nagpapagaling sa aking insomnia? Yung insomnia, hindi ka makatulog. Kahit ikaw ng pinakamayaman sa buong mundo, may insomnia ka. Di bali na. Hindi ka makakain na maayos. Dahil kahit anong busog mo, hindi ka makakatulog. Grabe. Pero ang sabi ng ating mahal na pastor, buhay at totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Filipos 2:8. Lapit na tayo magtapos, paminamahal. Kindly. Amen. Dito po sa Filipos ang kabanatay. 2:8. Amen. Ganito pagkasabi, at palibhasay nasumpungan sa anyong tao, siya'y nagpakababa sa kanyang sarili, na nagmasunurin hanggang sa kamatayan, oo, sa kamatayan sa krus. Amen. Tingnan niyo po. Ikumpara tayo. Diyos nagkatawang tao. Hinubad ang kanyang kapangyarihan. Iniwanan ang langit. Nagmamay-ari ng langit at lupa. Nag-anyong bata sa pasabsaban. Pinasan ang ating mga napakabigat na kasalanan sa krus ng Kalbaryo. Ikaw, ako na pagwikaan lang. Tayo na pagsabihan lang. Brad, sis, lalo na yung mga maiinit na Kristiyano, huwag kang mag-short ha, huwag kang magpantalon dahil bawal yan. Eh, baguhan ka lang. Hindi nasasaktan ka talaga dahil baguhan. Pero later on, dahil nakikinig ka, pinapahalagaan mo yung rebuke, yung sinasabi, bakit kaya ako pinagsabihan ngayon nga lang ako nakadalo, nakapantalon pinagsabihan, bawal yung pantalon. Papunta ka ng impyerno. Ganun tayo nung araw, amen. Pero hindi tayo natinag. Dahil pamamaraan ng Diyos, hallelujah, isa pala sa pamamaraan ng ating mahal na Panginoon, ma-rebuke ka, mapagsabihan ka, amen? Baliwala, yung mga lingkod, baliwala sa akin. Bakit? Ang katuwiran ko sa aking sarili. Hindi dapat mamatay na ako dahil sa karamdaman kong AIDS. Sino nagpagaling sa akin? Kung nire-rebuke lang ako ng aking auntie, ng aking uncle, matitinag na ako. Matitinag ka na, pagsabihan ka lang ng iyong ordained preacher, ng mga mangangaral dito, dahil nasita ka sa iyong mga pagkakamali, sa iyong mga pagkukulang, kagad karakadaka ka, sandali lang. Ayaw kong gaganyanin ako. Sino ba tayo? Ang sabi ng Biblia, Jesus Christ, the only true God, humble Himself. Nagpapakumbaba, alang-alang sa iyo at sa akin, para lamang tayo matubos sa ating mga kasalanan. Sino tayo na magyabang, magmamataas? Amen? Amen? Diyos na yan, nagkatawang tao.
Diyos na yan nagmamahal sa'yo. Wala namang perpekto. Ang mga ngaral talagang ipinanganak sila. Sila talaga'y tinawag na malapin para pangaralan ka, para pangalagaan ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Matuto kang sumunod, matuto kang magpasakop, matuto kang tumanggap sa mga aral na ito dahil this is for your own good. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Santiago 4:6. Amen. Santiago, James chapter 4 verse 6. Dito po sa Santiago 4:6, ngunit siya'y nagbibigay ng lalong biyaya. Kaya't sinasabi ng kasulatan, ang Diyos ay sumasalangsang sa mga palalo, datapwat nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Oh, tingnan niyo, maminamahal. Grabe itong mga salitang ito. 4:6 ng Santiago. Hallelujah! Anong sinabi rito, maminamahal? But He giveth more grace. Wherefore He saith, God resisteth the proud, but giveth grace unto the humble. Yung mga mapagpakumbaba na espiritu, nagpapasakop na espiritu. Amen. Yung mga kahit ilang beses nang na-rebuke, nagtataas lang ng kamay. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Praise the Lord. Purihin ka, O Diyos. Amen. Amen. Hindi yung, ako na naman, kahinaan ko na naman. Bakit lagi na lang kapag si Kuya Buboy talaga? Kaya sabi ni Paul, am I therefore your enemy? Because I tell you the truth. Ang mga mangangaral ba ay kalaban natin? Dahil pinangaralan tayo ng tama at maayos? Hindi po. God forbid. Amen? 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 Everybody shout, praise the Lord! Dapat, ang sabi ng ating binasang talata, ang Diyos daw ay lalong nagagalak, lalong talagang nagmamahal sa iyo kung marunong kang magpapakumbaba, marunong kang magpasakop, marunong kang sumunod sa lahat ng mga palatuntunan dahil hindi biro yung iyong pupuntahan, magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Praise the Lord. Anong gusto natin? Tayo mapahamak? Ulitin natin. Pride go it first before distraction. Ang ego mo, kapag natatouch yan, kapag yan ay nakalkal, dapat hindi magbubunga yan ng pride. Yung pagmamataas. Dahil minsan talaga, ugali talaga. Kung ugali natin yan, ay walang pagkakaiba sa atin ang ugali ni Satanas. Amen. Ano sabi ni Satanas? I will be like the Most High. Di dapat. Kristiyano ka na, may Kristo sa puso, si Kristo ang namatay para sa'yo, kahit tapak-tapakan ka pa, kahit ano pang sasabihin sa'yo. Amen. Tulad ng ordained preacher, sinuntok sa kabila, binigay pa yung kabila. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Matuto tayo! Magiging humble. Humiliated. Talagang grabe ang pagpapakumbaba. Amen. Last verses. Ito po. Ito talaga itala ninyo. 1 Peter chapter 5 verse 2 up to 6 kindly. Praise the Lord. Instrumentalist, please. Dito po sa aklat ng unang Pedro, sa kabanata po ay 5, sa talata po ay 6. Kaya't kayo'y magpakababa sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos upang kayo kanyang itaas sa kapanahunan. 2. Una, 5:2 hanggang 6. Sabi rito, feed the flock of God, which is among you, taking the oversight thereof, not by constraint, but willingly, not for filthy lucre, but of ready mind, neither as being lords over God's heritage, but being examples to the flocks. And when the chief shepherd shall appear, he shall receive a crown of glory,
that feedeth not away. Likewise, ye younger, submit yourselves unto the elder. Yea, all of you be subject one to another, and be clothed with humility. For God resisteth the proud, and giveth grace to the humble. Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that He may be exalt you in due time. Sa Tagalog, medyo sinurtcut yung Tagalog para maintindihan natin. Tulog yata yung ating tagabasa. In Tagalog, hindi naintindihan. Aklat po ng unang Pedro, Kabanatay 5, talatay 2 hanggang 6. Pangalagaan ninyo ang kawan ng Diyos na nasa inyo, na magsigamit kayo ng pagpupuno na hindi sa pilitan, kundi may kasayahan, na ayon sa kalooban ng Diyos, ni hindi dahil sa mahalay na kapakinabangan, kundi sa handang pag-iisip, ni hindi din naman ang gaya ng kayo'y may pagkapanginoon sa pinangangasiwang ipinagtagubilin sa inyo, kundi kayo'y maging mga uliran ng kawan, at pagkahayag ng Pangulong Pastor, ay magsisitanggap kayo ng di nasisirang putong ng kaluwalhatian. Gayon din naman, kayong mga kabataan ay magsisuko sa matatanda. Oo, kayong lahat ay mga bigkis ng kapakumbabaan, na kayo-kayo'y maglingkuran, sapagkat ang Diyos ay sumasalangsang sa mga palalo, datapwat nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Kaya't kayo'y... Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maminamahal, sabi rito, kaya kayo'y mangagpakababa sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos upang kayo'y Kanyang itaas sa kapanahunan. Anong laban natin sa mahal na Panginoon? Amen? Anong laban natin sa mga nangangasiwa? Laban natin sa ating dearly beloved parents in the Lord, mga beloved children nila, sila yung itinalaga. Dapat kung hindi tayo marunong sumunod, sinanay kayo ngayon ang tumayo dito. Amen? Kayo sana ngayon na nagpipreach dito at hindi ako. Matuto tayo. Sumunod tayo. Alalahanin niyo si David. Pinalitan si Saul. Hari si Saul. Pinalitan ni David. Dahil sa katigasan ng ulo. Dahil sa ayaw talagang sumunod. Hindi naman tayo si Saul. Lahi tayo ni David. Amen? Ang sabi nga rito, ang tagapangalaga ng ating kaluluwa ay nagmamahal sa atin. Grabe kung hindi totoo ang kanyang pagmamahal. Hindi siya mag-aayuno ng 100 araw, 40 days and 40 nights. Hindi siya mag-aayuno ng 21 days. Hindi siya mag-aayuno ng 10 days. Hindi mag-aayuno ng several 15 days na talagang without food and without water. Absolute fasting. Isip-isipin mo. Isip-isipin natin. Sino tayo sa harapan ng mahal na Panginoon? Alikabok lamang tayo sa harapan ng mahal na Panginoon. Kaya sinong magyayabang at sinong magmamataas? Ngayon, durugin yan. Alisin yan. Kristiyano tayo. Puspos ng Espiritu ng Diyos. Puspos ng kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Kaya habang awitan natin ang ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Marami ang nagtatanong, bakit ganun na lamang ang pagsisikap ko? Ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagdadams ko. Kalugdan mo aking ginagawa. Sa kanila ay sinaysay ko ang dakilang pag-ibig mo. Na bagamat ikaw ay Diyos,
Pinilit mong maging tao, ang katulad na pagdurusa ang dinanas mo. Dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Di mapila ang mga latay na bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo, dumaloy ang banal mong dugo. Nilipat, nilalimut at tinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Di ba dapat lang, Jesus, na ika'y ang paglingkuran kahit layuan man ako ng buong sanlibutan? Lumanas man ako ng pag-uusig at kahirapan, ang dakilang pag-ibig mo ay di ko di mabilang na mga latay at bubog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo, dumaloy ang banal mong dugo. Nilipat, inalibura ka, tinuraan ang iyong mukha. Inago mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Di mapilang ang mga latay at bubog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy. Hallelujah! Ibilang! Sino kami malapag? Yung kinakabagan. Inako mo Lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Minsan pa maminamahal, marami ang nagtatanong, bakit gano'n na lamang ang pagsisikap ko na ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya ko na darama sa pagsasikap ko. Kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y isinaysay ko ang dakilang pag-ibig mo, na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mo maging tao. Walang katulad na pag-uusa ang dinanas mo, dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Di mapila na mga latay at bubog at tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Niliba, inalimura ka, tinuraan ang iyong mukha. Inago mo lahat ng dosa na dapat ay para sa akin sana. Mga minamahal, hallelujah, hallelujah. Minsan nakapanliliit. Akala natin, sino na tayo sa harapan ng
Karamihan, lalo na ng mahal na Panginoon. Kung ating dearly beloved pastor, beloved mama dear, ang sabi nila, sa kanilang katayuan, bago tayo na ipinanganak, dinala dito sa buong katotohanan, ang sabi nila, ni isang step, diyan sa ating riser, hindi pa sila nakatungtong, paakyat pa lang sila. Eh tayo nakatungtong lang sa pulpito, akala natin kung sino na tayo. Ang nagsasakripisyo sa ating mga kaluluwa, grabe yung pagpapakumbaba. Para lamang tayo hanapin sa pamamagitan ng kanilang pag-aayuno, sa kanilang mga pagpupuri, sa kanilang mga pagsusumikap sa mga krusada, para tayo madala. Pagkatapos ngayon, nandito na tayo. Ako'y nanliliit, maminamahal. Dahil kung wala sila, wala ako ngayon dito, hindi ako makatayo sa ibalang larapan. Sino ako? Yan sabi ko, maminamahal, habang ako'y may lakas, habang ako'y may buhay. Mahal na Panginoon, ang mga pagsubok na aking dinanas, aking nasasagupa, hindi maitumbas sa pagmamahal mo, pagmamahal ng aking pastor sa akin. Hallelujah! Kaya ako'y panghawakan mo, ako'y talagang talian mo, ako'y huwag mong pababayaan sa aking kinalalagyan. Tulungan mo ako na makayanan ko ang lahat ng mga pagsubok, lahat ng mga problemang kinakaharap ko. Kailan lang, maminamahal, kakabalik muli ang iyong paglingkod. Naging mapasalamatin ako. Ang sabi ko, mahal na Panginoon, sabi nga namin Silas Friday, I count all these things, sabi ni Paul, hindi kalugihan, pagpapala para sa akin. Dahil ulti-ulti ang aking mga mahal sa buhay. Lahat sila, kapiling na natin, kasama na natin. Sinong Diyos na hindi natin pwedeng pasalamatan? Besides those rebuke, mga pagtutuwid. Kung wala yan, hindi tayo lumulusog, hindi tayo lumalakas. Kaya isipin mo na lamang, ganun magmahal ang Diyos. Dahil ayaw niya na ikay mapariwara doon sa dagat-dagat ang apoy. Gusto niyang magmana ka ng langit at buhay na walang gan sa piling niya. Hallelujah! Hallelujah! Di mapilang na mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo, dumaloy ang banal mong dugo. Nilibat, inalibura ka, tinuraan ang iyong mukha. Inako lahat ng dusa na Dapat ay para sa akin sana. Di mapilang na mga latay at bugbog na tinanggap mo. sa bawat Sugat mo, lumaloy ang banal mong dugo. Ilipat, inalibura ka, iduraan iyong mukha. inako mo Lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Purihin ang ating mahal na Panginoon Jesus, maminamahal. Ating beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Sa ating mga beloved visitors, kapiling natin sa araw na ito. There are 4 requirements of the gospel. First, faith. Second is repentance. Third is baptism in Jesus' name. And fourth, baptism of the Holy Spirit. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita. Ngunit inyong pinaniwalaan, ang cancer mo, sakit sa puso, high blood, diabetes ay gagaling kapag kayo sumampalataya, naniniwala na si Kristo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay kaya kang pagalingin, baguhin ang iyong buhay. Kung drug addict ka, kung kay bakla, tumboy, baguhin ka ng ating mahal na Panginoon. Lutasin yung mga problema.
kailangan mo magsisi dahil hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Sinabi ng 1:12, ang lamang kumikilala kay Kristo, sumunod at tumanggap kay Kristo, nagpabautismo sa pangalan ni Hesus Kristo, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging tunay ng mga anak ng Diyos. Kung hindi mo gagawin itong tatlo, pananampalataya, pagsisihan mo iyong kasalanan, pangatlo, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Hesus Kristo, ang pang-apat, ang Diyos nang gagawa, bautismuhan ka ng Espiritu Santo katulad kanina, inyong napanood, umiiyak, nanginginig dahil sa presensya ng ating mahal na Panginoon, doon ka pa lamang magiging tunay na anak ng Diyos. Pero kung hindi ka pa tumatanggap, kailangan mo ang tagapagligtas. Kailangan mo ang ating mahal na Panginoon. Itaas ang kamay, sumunod sa panalangin na aking babanggitin, sabihin ni mahal na Panginoong Hesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Huwag kang mahiya. Huwag tayong mahiya. Dahil ako nung araw nahiya ako, dahil ako isang membro ng isang malaking congregation. Huwag kang mahiya. Lumuhod ka sa iyong TV seat o sa inyong kinalalagyan kung may hawak kang cellphone, huwag kang mahiya. Sabihin mo, mahal na Panginoong Hesus, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Hesus, baguhin mo po ako. Mahal na Panginoong Hesus, gusto kong magbago. Gawin pong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Hesus, sa pangalan ni Hesus na aking tinanggap, ngayon at magpakailanman. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo, kahabagan mo sila, isulat ang kalima pangalan sa aklat ng buhay, diyan sa kalangitan, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, of dearly beloved Pastor Evangelist Willie Estrada Almeida, their beloved children. Isulat mo ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Hesus, sa pangalan ni Hesus, sa pangalan ni Hesus. Amen and amen. Abang nakataas ang ating kamay, maminamahal, sumampalataya kayo, may mga paalala, may kinakaharap ng mga problema. Walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Ipaabot ninyo ang inyong pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Dahil sinabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. God is hearing us. Nakikinig siya sa ating mga hinaing, sa ating mga pangailangan. Negosyo, hanap buhay, pinagkakitaan, naghanap ka ng trabaho, ikaw ay may mga tinitilt na mga lupain, sa pangalan ni Hesus, lahat ng iyong mga tinatanim, yan ay magbubunga. Hallelujah, walang imposible. Hallelujah, ikaw ay pasaganain ng ating mahal na Panginoon. Patong ang kanang kamay sa ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Banggitin ang karamdaman. Sa pangalan ni Jesus, sa pangkalahatang panalangin, aming dear beloved Pastor, Evangelist Willie Estrada Almeida, aming sinasaway ang mga demonyo ng karamdamang cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus, demonyo ng kahirapan, pagkabakla, pagkatumboy, mga drug dependent, hallelujah, cast out, cast out, cast out, mga panlalamig, panlulupaypay, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, complete healing and deliverance, I pray right now. Lahat ang rin makaramdaman, magsigaling kayo sa pangalan ni Jesus. Be prosperous. Be prosperous. Hallelujah. In Jesus' name. In Jesus' name. Thank you so much, Brother Jesus. Thank you so much, Brother God. Hallelujah. We love you so much, Brother Jesus. Taas ang dalawang kamay. Huwag mag-alinlangan. Huwag magbibiro. Jump 3 times and shout, Hallelujah. Praise the Lord. Bilang pasasalamat na lahat ng ating mga kahilingan, lahat ng ating mga prayer ay dininig na ng mahal na Panginoon. Angkinin na ninyo. Naangkinan natin. Sabay-sabay. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah! Praise the Lord. Sabi natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to thee. Thou art great, worthy to be praised forever and ever. Habang dinidistribute po ang ating pong katas ng ubas, narito po ang ating beloved elder, Brother Alvin, para pangunahan po tayo sa ating Holy Supper. Praise the Lord. We love you in the Lord, but our dearest Jesus loves us more and more abundantly. Amen. Praise the Lord. God bless po sa aming beloved order preacher, Kuya Buboy na. Praise the Lord. Ang langit ay kanyang kusang nilisan. Sa krus tinanggap ang kamatayan para sa iyo. Nang makamtan
kaligtasan. Ang langit ay kanyang kusang nilisan. Sa krus tinanggap ang kamatayan para sa iyo. Nang makamtan mo ang kaligtasan. Kailangan na handog mong yaman. Mga panalangin mo walang laman. Ang nais niya ang buhay mo'y lubos na ilaan. Sa ating Diyos ay manalangin mo walang laman. Ang nais niya buong buhay mo lubos ang Purihin po ang atong pinakamamalaping Jesus. Ating isinasagawa, mga minamahal, ang Holy Supper upang alalahanin ang dakilang gawa, pag-ibig ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Aklat po ng Hebreo 12:2, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya na siya, dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus, naniwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Alalahanin natin, mga minamahal, kung ano tayo ngayon, kung anong meron tayo ngayon, dahil yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ibinigay niya ang kanyang buhay upang tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Subalit bago po siya ipinako sa krus, mga minamahal, grabing paghihirap ang kanyang dinanas, mga minamahal. Kahit kung tayo'y nasa kahirapan, dumadanas tayo ng mga pagsubok, tayo nasa trials, isipin natin ang ginawa ng ating dakilang Diyos. Yung ating dinaranas ngayon, mga minamahal, hindi maitutumbas sa dinanas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Banal po, mga minamahal, ang ating pong isinasagawa. Sinasabi po ng aklat ng unang Korinto, Kabanatay 11, 26 hanggang 29, sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito at inuman ninyo ang saro, ay inihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Kahit ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon na di nararapat ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Datapwat siyasatin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Sapagkat ang kumakain at umiinom ay kumakain at umiinom ng hatol sa kanyang sarili kung hindi niya kinikilala ang katawan ng Panginoon. Siyasatin po natin ating mga sarili, mga minamahal. Tayo magpakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos. Tiyakin natin, mga minamahal, na tayo karapat-dapat sumalo sa banal na hapunan. Humingi tayo ng tawad sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Kung meron tayo naging kagalit, mga minamahal, meron isang tao, dahilan kung bakit sumasama yung ating loob, nagbibigay sa atin ng sama ng loob, binibigyan natin ng sama ng loob, lapitan po natin, mga minamahal. Humingi po tayo ng tawad, mga minamahal. At matuto po tayong magpatawad, mga minamahal, sapagkat ang Diyos, pinatawad tayo, mga minamahal. Kung hindi tayo marunong magpatawad, hindi tayo patatawarin ng ating Ama na nasa langit. Sa mga baguhan, kung hindi pa po tayo nakapagdesisyon na tayo magpabautismo, matapos ang gawain, hindi po tayo pwedeng sumalo, mga minamahal. Subalit kung tayo nakapagdesisyon na pagkatapos ng gawain ng mahal na Panginoon, tayo magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos, pwede na po tayong sumalo, mga minamahal. At tayo sama-samang manalangin, hallelujah, sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, sa mga oras di po namin nababantay ang mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo kaming karapat-dapat sumalo umalapin noon sa banal na hapunan. Sa unang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng unang Korinto, Kabanatay 11, sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus ng gabing siya ay ipagkanulo ay dumampot ng tinapay, at nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kanin po natin, mga minamahal, ang tinapay. Dito muli sa aklat ng unang Korinto 11:25. At gayon din naman hinawakan ng saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo'y magsisiinom sa pag-aalaala sa akin. Inumin po natin ng sabay-sabay, mga minamahal. By His wounds we are healed. By His wounds
Panginoon. By His wounds, Tayo ng pag-ibig, kabutihan, kabawat hanggang sa mga oras na ito. Kami yung pinagpapala. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. We are healed. by His wounds, we are healed. By His wounds, we are healed. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Marami pong salamat sa ating pong napakabait na Diyos na buhay sa langit. At atin na pong ibinibigay mga minamahal. Amen. Sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera, para po sa ating pong mga announcement. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating mga beloved elder brother Alvin Reyes sa pagkandak po ng Holy Supper. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating malapay noon. Ang pinakataas na pupuri, paglulala at pagdakil pasamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, at dobleng paggalang pabati ng isang magandang hapon sa ating beloved evangelist Pastor Waldes Radalmeda. At hindi po natin makalimutan, laging inaalala mo banal na turo nila isang araw natin pong ginagawa ng Assistant Pastor Lina C. Almeda sa mga beloved children, sa ating minamahal manggagawa sa takong ito, sa ating po minamahal elders, sa ating po nakasama sa inyo man po, datihan man, isang palang hapon po sa ating lahat. At sa mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Mercosede International Ministry. At mga minamahal, tayo po idara ko mga minamahal dahil nga po ating pong Holy Supper ngayon, mga minamahal na first Sunday of the month po mga minamahal, ay tayo po kukuha ng ating pong monthly blood offering mga minamahal. Amen. Ating pong ihanda mga minamahal yung ating pong monthly blood offering po mga minamahal. At ito po mga minamahal ay tanda at sumisimbolo ng ating pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na hindi man tayo karapat dapat maminamahal ang Diyos ay nagkatawang tao na bayubay sa krus ng Kalbaryo upang tayo po ay patawarin sa ating mga kasalanan maminamahal. Amen? Itong ipagkakalob natin maminamahal, sa totoo lang hindi po ito kailanman matutumbasan ang ginawang kabutihan ng malapay noon, pero ito ay nagpapakita ng pasasalamat sa ating pinakamamalapay noon sa kanyang ginawa maminamahal. Ang sabi ng mga bilang 28 maminamahal, 11 at 15, at sa mga pasimula ng inyong mga buwan ay maghandog kayo ng handog na susunugin sa Panginoon, 2 guyang toro at 1 tupang lalaki, 7 korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan sa 15, at 1 kambing na lalaki na pinakahandog sa Panginoon dahil sa kasalanan. Ihandog ito bukod pa sa palaging handog na susunugin at sa inuming handog niya. Noong araw mga minamahal, pag nagkasala ang mga Kristiyano noon mga minamahal, ay ito ang kanilang dinadala para patawarin sila mga Panginoon. Ito ang kanilang inihandog at pinagkakaloob. Imagine mga minamahal, 2 guyang toro, 1 tupang lalaki, 7 korderong lalaki, pati kambing. Sa totoo lang mga minamahal, ay hindi lahat tayo may mga bagay na may pagkakalob sa mga Panginoon. May mga ganitong mga uri ng hayop mga minamahal. Subalit, ang Diyos mga minamahal, alalahanin natin ang sabi ng Roma 5:8 mga minamahal, na nung tayo'y makasalanan pa, ang Diyos ay, ang Panginoong Jesucristo ay namatay alang-alang sa atin mga minamahal, sa ating mga kasalanan tayo mapatawad. Kaya mga minamahal, ang Diyos po mga minamahal, ang siya na po mga minamahal na tumubos sa bawat isa atin. Hindi na natin kailangan ng ganitong mga uri ng paghandog. Ang tanging natin gawin mga minamahal ay ipakita at paabot sa malapay nun ang ating taus-pusong pasalamat. At sa mga ganitong paraan, ang ating monthly blood offering po mga minamahal ay katanggap-tanggap sa paningin ng malapay noon. Sa mga anak po mga minamahal, 30 pesos po ang isang mga minamahal. Kung ang inyong anak nakasama ng nagusunod pa noon, 3 sila, ay i-times 3 po natin yung 30 mga minamahal, sapagkat 30 ang isang mga minamahal at yan po ay 90 pesos. Bukod pa mga minamahal, ay mayroon din po mga katumbas na halaga para sa mga magulang na marapat ipagkaloob sa malapay noon bilang monthly blood offering. Yun po ay 50 pesos ang isang mga minamahal. Amen? Kaya kung kapag mag-asawa po mga minamahal ay naglingkod sa mga Panginoon, 100 pesos na po yun mga minamahal. Ipagkalob natin yan mga minamahal at ito ay nagmumula sa kaibuturan ng ating puso. Ito ay katanggap-tanggap sa malapay noon. Tayo maging mapasalamatin mga minamahal. Imagine mga minamahal, ito lang
yung ating ipagkakaloob, hindi na toro, hindi na tupang laki mo minamahal o kambing man, hindi na pito, dalawa mo minamahal. Ito lang mo minamahal ang ating ipagkaloob. Imagine, 30 pesos sa isang anak po mo minamahal. Kapag dalawa sila, 60 pesos na. At sa ating mga magulang, 50 pesos ang isa. Yun lang mga minamahal ang ating ipagkaloob. Tuwang-tuwa ang malapay noon na ipapabot natin ang ating taus-pusong pasasalamat sa malapay. Hindi man tayo karapat-dapat tayo iniligtas ng malapay noon sa krus ng Kalbaryo. Palakpakan natin ating malapay noon. At sa oras na ito, mga minamahal, ating pong ipag-pray mga minamahal, yung ating pong monthly blood offering mga minamahal. At ang inyong abang likod po mga minamahal, ang manalangin po mga minamahal. Tayo po magkaisang manalangin, itaas po natin yung ating pong ipagkaloob mga minamahal na ito yung masaganang basbas sa malapay noon. Hallelujah, dakilang palang Diyos, sumapan sa pangalan mo, malapay Jesus. Walang gang pasalamat aming pinabot sa iyong malapay noon, sa iyong kabutihan, na sa araw na ito, malapay noon aming inaalala, na ikaw, minsan na katawang tao, na bayubay sa krus ng Kalbaryo, para kami ay mapatawad, hindi na namin kailangan ang anumang uri ng mga hayop malapay noon upang kami patawarin, kundi sa pamagitan nito, malapay noon, aming pagkaloob, monthly blood offering, ay aming pinapabot ang taus-pusong pasalamat, pagpupuri,